So, para sa akin guys, so matagal ko na itong inilihin sa inyo guys kung sino ba talaga ang aking totoong napupusuan sa ngayon at sino ang aking udolo. Gusto niyong malaman? Hi! Hey, what's up mga kakusa? This is Ronel Balegot with another video mga kakusa. So, before we start this video, please subscribe first to my channel. We have 423 subscribers. Maraming salamat sa lahat ng umikit sa aking bahay. So, stay connected with me. So, for today's video mga kakusa, meron lang kaming sasagutin ng mga katanungan. Siyempre, meron akong kasama. Galing po ito sa Malaybalay City, Bukidnon. Umuwi lang siya dito para mag-vlog. Yeah, ganun siya wala lang, simple lang. So, ipakilala ko sa inyo lahat ang kakaisa kong pinsan. Walang iba kundi si Pretty Lynn Aujan Les Tuhas. Pasok! Please introduce yourself to my kakusa. Yeah. Hi guys, I am Pretty Lilis and 19 years old. I'm student, so I'm single. Yeah. Yeah. So, thank you very much. Thank you very much. So, kailangan nating simulan. Ang katanungan na ito mga kakusa ay ito'y ang mga opinion lamang ang aming ilabas. Siyempre, hindi naman talaga kami totally na matalino. At sa aming makakaya, kailangan lang namin itong i-share sa inyong lahat. So, let's start or let's begin. Unang magtatanong. Bato-bato pick. Pick. Ay, Pick lang. Bato-bato pick. Oh, Oh, bako ni. Oh, sige. Dawg ka. Panalo siya guys. Siya ang magunang magtatanong. Unang katanungan. First question. what if may babalikan ka na ex? Sino yun? Kung sakali na dumating sa punto na maisip ko na babalikan ang tao na yun, walang iba kundi si si V. Si V. Basta si V. So, shoutout sa'yo, V. Dili, si B ha? So, si V. Shoutout sa'yo. Wala nang iba. Kundi ikaw lang. Sana, notice mo ko sa pangalawang pagkakataon. Balik na tayo. So, next question. Kung sakaling manalo si Senator Manny Pacquiao, ano ang posibleng mangyari sa ating bansa? Yun. Tungkol sa katanungan na yan, para sa akin, kung sakali or may pagkakataon na mangyari manalo si Senate Manny Pacquiao na bilang isang pangulo sa ating bansa, siyempre, para sa akin, dalawa lang ang nangyari. Either mamigay siya ng pera sa mga lahat ng mahirap or mamigay siya ng gloves sa lahat ng tao. Lahat ng mga police service, halimbawa, mga police, bawal na gumamit ng mga baril. Gloves lang, makipagsuntukan sa mga kriminal. Isang araw, mabalita na lang na kriminal, nakipagsuntukan sa pulis. Pulis na kulong. Lahat ng mga doktor, bawal na gumamit ng dextrose. Pag nagpa-check up ka, pag susuntukin ka lang, okay na to. Pwede na lumabas. Yan lang. Third question is, what if may makipag-collab sa'yo na sikat na vlogger? Thank you for that wonderful question. Wow. Yeah. So para sa akin, kung pagbibigyan man tayo ng pagkakataon na may makakulab tayo ng isang not famous na vlogger or kasama ko lang na vlogger, siyempre. So, I will take that opportunity, siyempre. Sino ba naman na tumanggi sa pagkakataon na yan? Siyempre, malaking tulong din yan para sa akin as a small YouTuber. Kasi dyan tayo magsisimula sa mga collaboration. Dyan tayo makakuha ng iba pang mga viewers, siyempre, sa mga subscribers. So, yan lang. So, I take that opportunity. At sana, may mag-PM sa akin na mag-collab kami sa isang araw lang. Oh. PM me. Pang-apat na question is, what if ang dating criminology ay maging isang pare? Hirap nun So para sa akin, as criminology, or kung sakaling hindi ako papalarin or naging license criminology na ako at hindi nakapag-apply, tapos nag-proceed to pare or nagiging pare,
isa lang ang mangyari pag nasa mass. Either sasabihin ng pare na, diba, lahat ng sasabihin ng pare, magsitayo ang lahat, magdasal po tayo. At sa criminology, so magsitayo ang lahat, count off from the right. Let's execute the exercise. Pag bawal na tayong magdasal pag ako ang pare, so wag kayong papayag na maging pare ako. Papayag lang kayo na maging akin ko kayo. Charot. Basic. Panglimang katanungan. Bilis. Sino yung napupusuan ngayon or idolo sa ngayon? Excited sila malaman. So, para sa akin guys, so matagal ko na itong inilihintin nyo guys kung sino ba talaga ang aking totoong napupusuan sa ngayon at sino ang aking idolo. Gusto nyo malaman? Walang iba guys kundi si S. Alam mo kung sino si S? Si Self. Alam myself guys. So wala akong napupusuan sa ngayon. At kung meron man akong idolo, siyempre meron akong idolo, which is kusa ko rin na vlogger or mga influencer lang, mga kakusa, just like Shusnala Faran. Yeah. So wala tayong magawa kundi crush lang kasi di naman tayo karapat dapat doon. So basic question. Next. Pang-anim na question. Yeah. Kung pagbibigyan ka ng pagkakataon na isang influence dito sa YouTube or social media, ano ang iyong mga hangarin? So, kung mangyari man na magtagumpay ako sa aking ginagawa na ito mga kakusa, or maging successful ako sa isang araw or araw-araw. So, unang hangarin ko mga kakusa, siyempre, hangad natin lahat na tumulong balik sa ating mga magulang. Siyempre sila yung taong andyan palagi sa atin na hindi tayo iniwan. Palagi tayong sinasamahan kung saan tayo, lalong-lalo sa ating mga desisyon sa buhay mga pusa, no? So, kailangan natin sila bigyan ng balik. At kailangan ko na tumulong sa inyo. Kasi di ko naman magawa or di naman mangyari na magtagumpay ang isang vlogger kung walang manonood, siyempre. Amazing! Hangad ko rin na tumulong sa mga mahihirap kasi sa panahon na yon, dyan din naman ako nanggaling or kung sakaling mangyari yon. So, tumulong tayo sa lahat ng mahihirap or nangangailangan. Yun lang. Maraming salamat. Last question or meron pang iba? Last question. Napaka-special to na question. Special lang guys to. So, please take note kung gaano ba talaga ka-special na katanungan na ito. Then, pang-last na question ay, anong wish mo sa paparating mong kaarawan? Ay! Bago ko po sasagutin mga kakusa, so sa lahat ng nanonood, ikaw, you're invited to eat my house and eat me. So, mga kakusa, so inimbitahan ko po kayo na dumalaw sa aking kaarawan ngayong paparating na 16, yeah, araw ng Sabado. So, you can visit my place, Bagaay. So, doon natin ipagdiriwang ating kaarawan na bilang 21 years old. Yeah, dalaga na ako. So, sana meron kayo na pumunta kasi wala naman kumain sa aming handa kung wala kayo. Mga inan nyo. So, ang wish ko sa paparating na aking kaarawan, walang iba kundi sana bigyan pa rin ako ng malusog na pangangatawan ng ating Panginoon at sana gabayan niya ako sa araw-araw na gawain, lalong-lalo na ngayon na marami tayong pinagdaanan at sa mga paparating na trahedya sana ating malampasan. Yun lang at maraming salamat. Ako naman ang magtanong sa kanya. Umanda ka sa aking mga katanungan. Unang tanong. Yeah! Ang tanong na ito ay nagsasabi, kung sakaling may kapatid kang lalaki, ano ang pangalan at ano ang iyong posibleng nararamdaman sa ngayon? Thank you for that question. Yeah! Yeah, ang galing. Ano lang, siguro yung pag Dito may ka. name ako Doon ka na tumingin. Tingin ka sa lens. lalaki na kapatid, siguro yung ipapangalan ko is John Elmer. Kasi, nung time na nakunan si mama is, ang name nun is John Elmer. Kung sakaling magkakapatid ako na
lalaki, Jen Elmer din. Tapos, syempre, masaya ako, 'di ba? Kasi pangarap naman namin lahat talaga na may kapatid kaming lalaki, may lalaki kami sa family. At syempre, pangarap yun ni Papa. Pero kaso, baka hindi talaga, nakatadhana sa amin yung lalaki na kapatid. So, yun lang. Kung darating man, so, I'm happy. So thank you for your answer, Miss Pretty Lynn. Wala kang jowa. So, pangalawang katanungan. Kung ang feeling vlogger ngayon, siya yun ha, I'm vlogger. Kung ang feeling vlogger ngayon ay mabigyan ng pagkakataon na maging isang ganap na vlogger soon, paano mo sila tatawagin at paano ka mag-intro? Feeling vlogger. Camera, action! Hi mga ka-pretty, diba? So, ayan. Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gagawa tayo ng video at walang video na. Ayusin mo. Assuming na merong nanood sa'yo na 10,000 subscriber o ganap ka na na vlogger, paano sila tatawagin or paano ka mag-intro? It's time to shine. Let's go. Hello mga ka-pretty! So, ayan. Diba? For today's video, gagawa tayo ng video at ang video ito ay walang iba kundi ang secret! Don't forget to like, share, subscribe, and click the button for updated kayo sa video na to. Joke lang. Galing guys, no? So abangan ang kanyang paggawa ng channel mga kakusa, no? Kung sakaling gumawa ito ng channel, so, lagay ko lang dito. So sa ngayon, temporary lang muna. So, kung gusto niyo siyang i-PM, single po ito mga kakusa. Ito ang kanyang account, Pretty Lynn Aujan Listuhas. So, pwede nyo siya i-message. I-chat nyo siya araw-araw, pero hindi nyo pwedeng ligawan. So, yun lang. Proceed to another question. Ang tanong, long. Ang tanong. Ang talong. Ano ang gusto mong tipong pong lalaki? Simple lang. Ang gusto ko sa lalaki. Char. First is understanding na tao. Siyempre, 'di ba, pag may jowa ka, siyempre, understanding talaga, 'di ba? Pangalawa is respect. Di naman talaga yan mawawala sa mga lalaki pag 'di ba, respect na talaga. Tulad ko. Pangatlo, is kung ano ba talaga yung nais mo or nais mong maano sa kanya, 'di ba? Ganyan. Yun lang naman tatlo. So, thank you for your best tips. So, kailangan natin yan gawin mga kusa, no? So, kung narinig nyo, so kailangan nyo siyang sundin at iparamdam sa kanya yung gusto niyang tipong lalaki para, alam niya, magkajowa na siya. So, next question. Galing po ito sa ating kakusa na nasa Japan. So, kung magtatagumpay ka sa iyong pagiging front row, sino ang iyong unang tutulungan at bakit? Siyempre, 'di ba? Siyempre, pag ang unang tutulungan ko is yung family ko, siyempre. 'Di ba, pumasok naman talaga ako sa front row para makabawi sa family. Di lang makatulong kundi makabawi sa lahat kasi ang sarap kaya makabawi sa family na 20 ka lang, 21 ka pa lang, 22 ka pa lang. Ang sarap din tumulong sa family or makabawi sa family na bata ka pa. Tapos, ang sarap tumulong na bata ka pa, tapos sulitin mo yung oras o mga minuto na nandyan pa yung parents mo. Ayun lang. Di ba? Ang sarap niya, no? So, follow-up question. Ang pagiging front row ba ay mahirap para sa'yo? Or paano mo siya na-manage sa ngayon na habang nag-aaral ka? Nung time na talaga is nahihirapan ako, pero sa ngayon parang di ka naman nahihirapan pag gusto mo yung bagay. Hindi ka nahihirapan pag ginagawa mo sa'yo, pag galing sa puso mo. Kasi pag galing sa puso mo, masarap pag gumawa ng bagay na nakakasaya din sa sarili mo. Siyempre, pressure, pero future mo yun eh. Future mo yung nakasalalay dito. So, ginawa ko to para, para makamit ko yung mga pangarap ko, di lang mga pangarap ko pati sa family ko. Yun lang. Sige. So, maraming salamat sa iyong mataas na sagot. Sobrang lupit. So, let's proceed to another question. So, ang tanong,
Ang katanungan na po ito ay galing po ito sa USA. So, merong nagtatanong dito. Gago to nagtatagalog Ano ang karakter ni Pretilin sa totoong buhay? Oh my God! So, ano ka? Sa totoo lang, pero Tao. hindi ko nakilala yung lubos yung sarili ko. Pero, as a pretty lane is parang mapagbigay na tao. Bigyan mo na. Mapagbigay. Siyempre, masungit, di ba? Alam ko yan sa lahat, masungit. Especially, ka-wordmate ko, masungit talaga ako. Tapos, sa mga buds, attitude is pag may talaga ako, ano ba sa Tagalog yun? Yung nakoy kasukan nga tao, dili ko magtingog. Okay. Maghilom-hilom lang ako. Maghilang, anak. Okay. Okay. So, sana naintindihan nyo ang mga sinasabi ng aking kakausap Pretilin, guys, no? So, galing po yan sa Manila. Nahirapan siya magtagalog. So, let's proceed. Thank you for your wonderful answer. Nakakataba ng puso at titik. So, next. Galing po ito sa ating kakusa na nasa England. Kung sakaling may isang taong magpapatibok ulit ng iyong pusong nawasak dati, ano ang gusto mong mangyari? Siyempre, kilalanin ko muna. Di ba? Kilalanin ko muna bago, pwede, di ba? Pwede naman. Basta lang basta number one ko lang naman is kikilanin ko muna. Yun lang naman sa akin. So, sa lahat ng... Kasi, sa mga bagay na magsisimula, di ba? Oh my God! Getting to know each other. Getting to know each other, di ba? Di ba? Yan. Ganun. Sa lahat ng magbabalak ngayon, ikaw, sana mag-getting to know each other muna kayo bago kayo magka-juwaan na. Kaya mo siya, ikaw, salamat. Hindi mo na kailangan manghingi ng pahintulot. Ako nang magbigay. Chat mo na siya. So, let's proceed to another question or last question na to. So, sana lupitan pa niya ang kasagutan kasi alam niyo na, malupit na katanungan to. Kunti lang to pero ang galing. Ano ang course mo ngayon at bakit mo ito pinili na hindi ka naman pinili ngayon? Oh my God. Oh my God, this is it. First is, hindi ko yan gusto na course. Course ko is Bachelor of Science in Philosophy. Ang gusto ko talaga na course is Accountancy, BSA, Bachelor of Science in Accountancy. So, nag-start ako, nung time kasi na nag-intern exam ako sa mga school, hindi ako nakapasa. So, sa COC ako, yung first choice ko is BSU, pero kasi hindi ako pumasa. Tapos nag-aral ako is sa COC nung dati. Yung kinuha ko sa COC is BSA Bachelor of Science in Accountancy. But di ko kaya yung tuition. So, nagdasal ako na, Lord, sana makapasok ako sa BSU at kahit anong course na ibibigay mo, kukunin ko kahit ano yan. So, yun na nga kung bakit ako nakapasok sa BSU. Kaso nga, hindi ko gusto na course. Pero, susubukan ko. I will do my best whatever it takes. Oh, ganda! Kahit anong mangyayari ko. Kasi para naman sa sarili ko. Yes! So, maraming salamat. So, yun mga kakusa, natapos ng aming mga kasagutan tungkol po sa aming mga isang katanungan sa aming sarili, siyempre. So, sa lahat ng manood, sana nag-enjoy kayo sa panonood namin. So, medyo bored lang kasi kaming mag-vlog mga kakusa kasi simula pa lang namin. So, sana sa pangalawang pagkakataon or sa uulitin mga kakusa, magalingan na namin kung paano namin kayo pasayahin. Siyempre, bago ko ito tapusin, please do subscribe sa aming channel mga kakusa. So, we have 423 subscribers. So, paabutin ng 500 bago pa magdiriwang ako ng aking kaarawan kasi malaki na po yung blessing para sa akin mga kakusa. So, siyempre, let's go!